Hello po, good afternoon. Dito na naman ako. Titingnan natin itong maliit na katamaran. Papasokin po natin ang loob. Samahan niyo po akong pumasok sa loob. Tingnan natin po siya kung ano ang itsura ng maliit na katamaran. Ayan po yung isang kasama ko, Pilipino. Ang pangalan po niya ay June. Ayan po. Ayan po. Hello mga fans! Hello mga fans po raw. Ayan. Tayo po ay papasok sa loob. Tingnan natin ang inside niya sa loob kung anong itsura. Let's go po. Ayan po, let's go. Pasok po tayo sa loob. May ano po rito, may ano ito? Gusi. Ano ito? Ayan po. Patay tayo sa loob. Ay, doon na ako na pupunta. Pasok ka na. Nagpuputik nga eh. Ayan po. Ito yung kanyang steering. Ayan po. Ito po yung mga mask. Kasi pwede pong gamitin na yung pag pwede pong gamitin nyo sa hangin. Yan po yung mask. Pwede po hindi gamitin yung engine, pwede po ito pong gamitin. Pero depends po kung may hangin. Kasi pag walang hangin, wala rin po. Ayan po siya. Ayan. Ayan. So yung ano, maliit lang po siya. Then, papasok po tayo sa loob. Ayan po. Ayan po ang loob. Maliit lang siya, pero cute naman, di ba? Cute. Cute siya. Di ba? Ayan. Oh, di ba? Cute. Cute siya, cute. Ayan. Cute naman. Ayan po, layat ang ipon siya ngayon. Ayan, ito po yung lababo. Diba? Ngayon po, pagpasok po, ito yung nakapasok yung pasukan niya. Pasok po dito. Dito po tayo sa diba? Pababa tayo. Dito po ay may toilet. Ayan po ang toilet. Ayan po. Yes, diba? Yes. Tapos po, sa kabila ay kwarto. Yan na po yung kwarto ngayon. Parang tinanggal nila yung cushion. Yan po. Anong baka nagde-date sila ngayon. Naka-store po tayo. Maliit lang po kasi ito. Pero mayroon siyang dalawang kwarto o tatlong kwarto. Yan po. Taas po tayo ulit. Nababa ulit tayo dito sa kabilang side. Kwarto ulit. Ayan po, kwarto. Tapos kwarto, pero ginawa na pa yatang bodega. Ilang natin. Tingnan din po natin. Okay. Dito naman tayo pupunta. Sa
sa'yo'y totoo. Di walang halong biro, kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito, ang pag-ibig kong ito. Kahit maputi na ang buko. Anong mangyari sa iyo at ika'y aking laman. Masarap kami ng patulad ng kabila. Ha? Oo. Ayan. Bukas tayo. Marami. Oh, pagkapagkain dito. Isda. Kapag-kausap ka, freezer, tsaka ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. Papasalamat po sa inyo sa pagpapayag nyo na bumisita sa inyong yate. Pagkasama ka, Thank you. wala nang pangamba. Nais kong sabihin, minamahal kita. Di sinasadya, biglang nasabi mo ko.
Punta na tayo sa kabilang yacht. Sarap pala Papa. ang ibigin mo. Last. Napangiti. Para bang ulap ang nilalakaran ko. Asimoy ng hangin na dumadampi sa buhok mo. Nagsasabing mahal mo rin ako. Bakit ba tayo'y pinagtagpo? Sana'y wala ng wakas ang pag-ibig nating ito. Marami mang hadlang ang dumating sa isipan mo. Sana ay mahalin mo pa rin ako. Isang tanong, isang sagot. Wala na ngang ikot-ikot. Gusto ko lang liwanagin. Ako ba'y mahal mo rin? Nakita ko sa kilos mo na may tibok rin ang puso. Wala ka lang sinasabi. Tuloy ako. Ang hirap naman ang lagay ko. Hindi pwedeng mauna sa'yo. Kailan pa ba maririnig na akin ang iyong pag-ibig? Isang tanong, isang sagot lamang ang akin. Ako ba ang nilalaman ay iyong damdamin? Kapag sinabi mo ako'y mahal mo, oh, hanggang langit ang lantang ko. Bawat araw naman. Okay na po, bye-bye. Don't forget to subscribe my channel. Love you all. God bless.